Sa araw na ito, maririnig natin ang kasaysayan ng isang lalaking nanindigan para sa kanyang paniniwala. Siya ay si Aaron. Isa akong abogado, ngunit marami akong pinagdaanan bago ko naabot ang pangarap kong ito. At kahit na nasa mga kamay ko na ito, dumating ang pagkakataon na muntik na itong mabahiran ng dungis. Oh, Kuya Aaron, anong masasabi mo sa hipag ko? Ganda niya, di ba? Maganda nga. Balikbayan yun. 7 years na nagtrabaho sa Australia. At higit sa lahat, no boyfriend. Napaka-ideal pala ng hipag mo, Ate Cherry, ha? Wala bang photocopy nun? Hoy, nako, Eddie. Patatagin mo muna ang kalagayan mo. At saka ka maghanap na magiging nobya. 25 ka pa lang naman. Eh, si Ate Cherry nga 24 pa lang noon nung nag-asawa na. At saka graduate na naman ako, Nay. At may trabaho na rin po. Kasi nga naman po, Nay. Hayaan nyo na magka-girlfriend itong bunso nyo. Hoy, Kuya Aaron, tama si Inay. Hindi pa dapat magka-girlfriend si Eddie. Oo nga. Baka mag-asawa na yan eh. Ikaw ang dapat mauna, Aaron. Dahil 32 ka na. At mayroon ka na maayos na kalagayan sa buhay. Tama! Kaya nga, pinapakilala ko na nga sa hipag ko. Ay, naku, sabi ko na nga ba't yan na naman ang pag-uusapan natin eh. Cherry, Nay, wala pa sa isip kong pag-asawa. Bakit ba minamadali niyo ako? Anak, kay Cherry, 2 na ang apo ko. Oo nga. Siyempre, gusto ko naman makita at makarga magiging apo ko sa'yo. Aba, Kuya, sayang kung tatandang binata ka. Ayaw namin mangyari yun. Kaya huwag mong ibuhos sa pagiging abogado mo ang lahat ng iyong panahon. Sabi ko na kinulit ka na naman ni na Aling Marta tungkol sa pag-aasawa mo. Kaya ka na kasi mangot. Ewan ko ba sa kanila kung bakit nila akong minamadali. Dito nga lang sa mga kliyente ko, kulang na ang panahon ko eh. O paano pa ako mag-aasawa? Ay, ibig mo sabihin, wala kang balak mag-asawa? Wala kang babaeng nagugustuhan? Talagang wala pa, Rich. Hindi naman dapat madaliin ang bagay na yun, di ba? Tama lang ako, tulad mo. Kahit department manager ka na ng office nyo, wala ka pa rin boyfriend. Kasi nga, hindi ka nagmamadali, di ba? Ha? Oo, tama ka. Ini-enjoy ko pa ang pagiging single ko. Ako naman ngayon ang magpapakilala ng babae kay Kuya. Naku! Kung yun yung maganda at titulada kong hipag, hindi nagustuhan ni Kuya Yun pa kanyang papakilala mo. Ate, iba yung office mate kong yun. Oh. Maganda talaga yun. Mainhin at mabait pa. Bakit hindi mo nagustuhan? Hindi naman dahil maganda, magugustuhan ko na. Isa pa, kasing edad siya ni Kuya. Alam mo, Eddie, naisip ko lang. Bakit kaya parang ayaw mag-asawa ni Kuya? Wala din siyang girlfriend. Baka naman si Rich ang gusto niya. At hindi lang siya makapagtapat. Dahil nga mag-best friend sila. Hindi ako makapaniwala na nakita kita ngayon, Rogen. Kasi naman, 13 years tayong hindi nagkita. Oo nga. Ibang-iba ka na ngayon. Ha? Asensado na talaga. Hindi tulad ko. Hindi nakatapos sa kurso ko. Rogen, sabi ni Eddie, may problema ka raw na gustong ilapit sa akin? Meron nga. At kung matutulungan mo ko, tatanungin kong malaking utang na loob sa'yo.
Roger? Ipagtatapat ko sa iyo ang lahat, Aaron. Ano ba ito? Hindi ko maintindihan ang mga binabasa ko. Parang ayaw pumasok sa isip ko. Si Roger, siyang pumapasok sa isip ko. Ang simpatiko niyang mukha. Magandang katawan. Sabi niya, hawakan ko lang ang kaso niya at papayag siyang maging kami. O Roger, masamang iniaalok niya sa iyo. Iniaalok niya sa iyo ang sarili niya. Para ipagtanggol mo siya kahit may kasalanan siya. Abogado ka ba ng bayan? O abogado ng sarili mong laman? Hello! Attorney Aaron. Mali ang ibig niya. Idadamay pa niya ako sa kasalanan niya. Aaron! Narito ko na pala, Rich. Oo, kanina pa. Ano ba nangyayari sa'yo? May problema ba sa mga kliyente mo? Baka may maitulong ako. Wala, Rich. Pero ako ang may problema. At hindi ko alam kung maunawaan mo ko kapag nalaman mo. Aaron? Baka kasi kapag sinabi ko, magbago ang tingin mo sa akin. Hindi mangyayari yun. Magtiwala ka. Sabihin mo sa akin, ano ang Gusto pa bandalang kita ng pagkain dito sa silid mo? Huwag na po, Nay. Pupunta na lang ako sa kusina kapag nagutom ako. Ay, pero hindi ka sumabay maghapunan sa amin. Teka, may problema pa? Actually, naipagtapat ko na po ito kay Rich. Mabuti pa pala yung best friend mo. Alam na ang problema mo. Pero ako nanay mo, walang kaalam-alam. Siguro nga ho, kailangan ipagtapat ko rin ito sa inyo para gumaan ang damdamin ko. Ano ba yun, anak? Nagkita na po kami ni Roger, Nay. Tinawagan niya ako at nagkausap po kami. Nalaman ko na may kaso siya. Anong kaso? Nalustay niyang malaking halaga sa kumpanyang pinagtatrabahuhan niya. Hirap siyang kumuha ngayon ng abogado at pati misis niya galit sa kanya. At ibig niyang kunin ka, ganon. Opo. Sabi po niya, pumayag lang daw po ako. Papayag din siyang maging kami. Ano? Abang Diyos ko! Walang hiya pala siya. Ano palagay niya sa'yo? Binabae? Yun pong totoo, Nay. Ha? Isa akong lalaki na may pusong babae. At siya rin dahilan kaya wala pa akong nobya hanggang ngayon. Aaron! Sorry po. Inilihim ko sa inyo lahat dahil sinikap kong labanan ito. Lalo na nung lumayo sa akin si Roger. Bakit ka nga pala nilayuan ng taong yun? May isang pagkakataon noon na nag-inuman kami. Nalasing ho kami. At nang tulog na siya, niyakap ko at hinalikan. Ano? Pero nagising ho siya. Nagalit sa akin. Doon niya nalamang bakla ako. Yun pong dahilan ng paglayo niya sa akin. At ngayong isa ka ng abogado at nangangailangan siya ng serbisyong legal, siya naman ang tumutukso sa'yo. Nasasaktan po ako dahil mababang tingin niya sa akin. Naisip ko rin, siguro kung hindi umiral noon ang damdamin ko sa kanya, hindi sana ganito. Anak, manindigan ka sa tama. Ipakita mo sa kanya na kahit nakagawa ka ng pagkakamali nung araw, hindi mo ibinuhay yun. At ikaw ay nasa panig ng katarungan.
Siguro naman, Aaron, nakapag-isip ka na. Oo, Rogen. Handa ka nang tanggapin ang alok ko? I'm sorry. Hindi ko matatanggap. Ano? Narinig mo sinabi ko. Humanap ka na lang ng ibang abogado. Bakit? May karelasyon ka na? Kaya ayaw mong tanggapin ang alok ko? Wala akong karelasyon. Oo, nakagawa ako ng pagkakamali sa'yo noon. Pero hindi ibig sabihin na hindi ako nagbago. Oh, Rogen, abogado na ako ngayon. At tungkulin ko na tumulong sa pagpapatupad ng katarungan sa bansa. At yun ang mahalaga sa akin. Kaya ako, at hindi mo tinanggap ang alok ni Rogen. Dahil naniniwala ako na ang katarungan ay dapat makamit ng naaapi. Inamin niya na nagkasala siya sa kanilang kumpanya. Kaya dapat lang niyang panagutan yon. Kahit naman abogado ko, may karapatan pa rin akong tanggihan ng isang kliyente. Lalo na at siyang nagkasala. Isa pa, inalok niya sa akin ang kanyang sarili. Kapalit ng paghahawak ko sa kaso niya. Mali yun. Kaya hindi ko tinanggap. Ginawa niya yon dahil alam niya na may pusong babae ka. Tama ka. At noon ay gusto ko siya. Noon? Ibig sabihin, hindi na ngayon? Kahit kami mga may pusong babae, ay marunong ding ma-turn off, Rich. Alam mo, napakasaya ko dahil sa sinabi mo. Kasi may pag-asa na ako uli na magustuhan mo. Rich, Oh, oo, Aaron. Noon pa, mahal na kita. Kaya nga hindi ako nag-aasawa dahil ikaw ang hinihintay ko. kahit closet queen ako, Nasa iyo ang mga katangiang hinahanap ng isang babae sa isang lalaki. May prinsipyo at paninindigan. nilalang ako ng Diyos na lalaki. Ibig sabihin, nais nang yun ang maging kalagayan ko. At yun ang gusto kong sundin. Kaya para sa akin, isa kang king. You are the king of my heart. At ikaw ang gusto kong maging ama ng aking magiging anak. 20 years na kami kasal ni Rich. 3 na ang aming anak. At masasabi kong ganap na nga akong nakalaya sa aking pagiging pusong babae. Dahil siya na ang reyna ng aking puso. Nagpapasalamat ako sa kanya dahil tinulungan niya akong panindigan ang aking pinaniniwalaan. At salamat sa Diyos dahil ibinigay niya sa akin si Rich. Ako po si Aaron at ito ang aking buhay. Hindi niya pababayaan ang nilalang na nais sumunod sa kanyang kalooban. Mga nagsiganap, Rosana Villegas, James Quanton, Susan Robles, Lionel Benamin, Chiquit del Carmen Amor at Phil Cruz sa papel na Avon. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Elma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Lanticho Jr. Ito ang aking buhay. Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company.
DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig natin ngayon ang paglalakad ng isang binatang pasan-pasanang krus ng kanyang pamilya sa loob ng mahabang panahon. Siya ay si Julius. Mapalad ako sa trabaho dahil mula nang graduate ako, hindi ko natanasang mahirapang maghanap ng pagtatrabahuhan. Madalas ang mga company pang kumukuha sa akin. Subalit, tila hindi ako pinalad pagdating sa aking mga kapatid at sa aking nanay na matagal nang nagdudulot ng sakit ng ulo sa akin. Ay, sige lang! Kain kayo ng kain! Marami pang ulam sa kusina! Ayan na si Kuya! Ay! Ayan na! Paborito kong anak! Anak! Julius! Nay, Happy birthday, Kuya! bakit ang daming tao? Hindi ba't sabi ko naman sa'yo, Nay, hindi na kailangan maghanda? Ay, sus! Ito naman, oo. Isang beses sa isang taong ka lang namang magbe-birthday. Oo ano nga, ba? ni Kuya. Ayaw mo nito? Masaya, maraming pagkain, tapos kumpleto pa tayo. Bakit? Andito ang lahat ng mga kapatid natin para ipagdiwang ang birthday mo. Salamat pa rin sa inyo. Kumain ka na, anak. Kasi alam ko, gutom ka na. Overtime ka na naman sa trabaho. At kanina ka pa namin. Oh, sige. Kumain na tayo ng Ay, sabay-sabay. mabuti pa nga. Hoy, Andeng, tawagin mo muna yung mga kapatid mo. Mamaya nakamo sila mag-inuman. Kakantahan muna natin ang happy birthday ang kuya mo. Sige na, sandali. Nay, Oh, kala ko ba wala kayong pera? Saan kayo kumuha ng pambayad sa caterer pati sa sound system? Tapos itong pambilin to cake. Oh, hindi pa naman bayad yung mga iyan, anak. oh, May pera ka naman yata yun eh. ano ho? Ay! Ang ibig mo sabihin naganda nagtodong nanay mo, tapos sa huli, ikaw naman pala magbabayad. Ano pa nga ho ba, Chan? Aba, Kaya kanina parang ayokong bumangon eh. Parang gusto ko na lang matulog ng matulog. Wala na eh. Said na naman ang ipon ko eh. pambihira rin talaga tong si Ditay, ano? Gumastos ng libo-libo para pakainin ang mga kapatid ko at pamilya nila. Pati mga kumarit kumpare niya. Makasama niya sa pagsusugal. Siyang, Oh. pangaralan niya mga minsan si nanay. Ano ba sa akala mo? Hindi ko siya pinagsasabihan? Para na nga ako siya ng plakay kasi paulit-ulit na lang ako. Sige, iba na lang, Chang. Ano nga? Ano na lang? Kayo na lang hong kumukup sa kanya. Ay! Ayoko nga! Lucy, promise. Ang tanong ko, kuya, saan mo gagamitin ang pera? Ipang susugal mo? Pag sinuwerte naman ako, madodoble o matitriple yan. Paano kung matalo ka? Mananalo yan. Kuya, sugal yan eh. Walang kasiguruhan yan. Kaya ka nga tumataya eh. Ang damot mo naman. Ngayon na nga lang ako humiram sa'yo, yung yabang mo. Porque mapera ka, yabang mo na. Kung ayaw mo magpautang, hiwag! Bart! Bart! Ako pa talaga yung maramot. Ano yun? Nangungutang? Dapat naman, pinautang mo muna, Julius eh. Ako na lang magbabayad kapag hindi niya Hindi nabayaran. naman. Pinaghihirapan kong pera tapos ipauutang ko lang sa kapatid ko para ipantaya sa sugal. Asa naman ang ustisya doon? Uy, kesa naman mag-away kayo magkapatid. Iyoko nagkakasamaan kayo ng loob. Kasalanan ko talaga. Ano sabi mo? Wala ho. Sige, maiwan ko na kayo, Nay. Maghahanap buhay pa ako para makakuha ng maraming pera at ang mapahiram ko mga kapatid ko. Oh? Teka, si Ditay ba itong nakikita kong naglalakad? Sinong kahodingas niya? Ay, ba'y mukhang bata. Ate Aida! Oy! Ditay!
Ay, buti na tiyempohan ka namin. Ah. Ipakikilala ko nga pala sa iyo, si Aldo, boyfriend ko. Boyfriend? Eh, nasa na yung dati mong... Ay, naku, wala na yun, ate. Matagal na. Aldo, panganay kong kapatid. Magandang araw, Ate Aida. Ay, Nagtatrabaho siya sa munisipyo, janitor. ay, ganun ba? Aldo, sandali lang, ha? May tatanong lang ako dito sa kapatid ko. Sige ho. Oh. Ay, siya naman yan. Ay, alam ba yan ng mga anak mo? Eh, hindi pa. Pero, malalaman na lang nila yon kasi doon muna titira sa bahay si Aldo. Ano? Aba, hindi ka ba nahihiya? Kung sino-sino lalaki ang pinatitira mo doon sa bahay niyo? Bahay ko yun, Ate Aida. Kaya may karapatan akong papasukin ang sino mang gusto kong papasukin noon. Makapagluto na nga ng almusal. Bakit na naman ang pasok ko eh. Aba, sino itong lalaking nasa kusina? Hoy! Magnanakaw ka ano? Ha? Sino magnanakaw? Ikaw! Anong ginagawa mo rito sa bahay? Boyfriend ako ni Ditay. Ikaw? Boyfriend? Sino ka ba? Ano yung sinabi mo? Boyfriend ako ni Ditay. Bakit? Sino ka ba? Julius! Nay! Ay, gising ka na pala. Nay, sino to? Boyfriend ko, si Aldo. Ay, Aldo. Pangatlo kong anak, si Julius. Kape. Gusto mo? Magtitimpla ako. Baka gusto mong ipagtimpla na kita. Promise, anak, last na yan. Nay naman! Paparaning na yata ako sa nanay at sa mga kapatid ko, Chang. Konting-konti na lang talaga mawawala na ako sa katinuan. Ay, Julius, hindi mo ba iniisip na bumukod na lang? Chang, dagdag gastos na naman kasi yun eh. Magbabayad ako ng upa tapos magbibigay ng pera sa bahay. Baka panahon na. Para hayaan mo na rin silang tumayo sa kanilang sariling mga paa. Chang, Si Anding, may sarili na ring trabaho, di ba? Umaasa pa ba siya sa'yo? kakarampot lang yung sweldo nun eh. Uy, kaya nga. Para magsikap naman maghanap siya ng matinong trabaho. Si Bart may asawa na pero naroroon pa rin sa bahay niyo. Yung pangalawa ninyong kapatid na si Rico, ganun din. 3 na anak ay hindi pa bumubukod. Ang nanay mo naman, panay-waldas lang ng pera. Baka kung pineterahan lang siya nung Aldo na yun. Ang mga kapatid mo rin, ikaw lagi ang tinatakbuhan kapag kailangan ng pera. Kasi, nareriyang ka lang sa bahay. Kung sa iba ka ng lugar nakatira, baka mabawasan yung problema mo. Pag-isipan ko ho, Chang. Naku, hindi habang buhay. Ikaw ang gagapang para sa kanila, Julius. Hindi na sila mga bata. Bakit ka bubukod? Dahil ayaw mo na kami suportahan. Bakit naman nagdesisyon ka ng ganyan, ha, Julius? Bakit ba? Kinakasama ka na ba? Mag-aasawa ka na ba? Mukhang nga susunod dito, kuya. Sasabihin mo na sa amin, kami na ang kumargo sa lahat ng gastusin dito sa bahay. Ano, tama ba ako? Bakit? Anong masama kung magkanya-kanya na tayo? Pare-pareho naman tayong may trabaho, hindi ba? Ano mo naman ikaw lang sa ating 5 may maayos na hanap buhay. Kami, ano na lang bang trabaho namin? Ako nga, sweldo ko kulang pa pamasahe ko bunbun Di maganap ka ng mas maayos na trabaho. Tatapatin ko kayo ngayon, ha? Pagod na rin akong pasanin kayong lahat, Tumatanda na rin ako at kailangan ko nang magpundar para sa sarili ko. Masama ba yun? Sige. Ikaw ang bahala. Kaya naman namin ang mga buhay namin. Paano mga gastusin dito, anak? Alam mo naman ako, wala akong pinagkakakitaan. Magbibigay pa rin naman po ako pero hindi ko na kayang karguhin ang lahat, Nay.
hanggat narito ako sa poder nyo, hindi kayo matututong magsikap. Habang buhay kayong sasandal sa akin. At baka sa bigat nyo, ako na rin ang bumagsak. Tao lang din naman ako. May hanggahan ng kakayahan ko. Mauubos din ang pera ko, napapagod ako tigit sa lahat. May buhay din akong... Ay nako. Eto, ganito pala kapag tumatanda na. Magpalakas ho kayo. Mabuti na lang. Mild stroke lang ho yun. Kaya nga, naawa pa naman sa akin ang Diyos. Magpalakas ho kayo. Dadalawin kita ng madalas. May dinala nga po pala akong mga prutas para sa inyo. O, salamat. Nag-abala ka pa. Ano ka ba naman, Chang? Para na kitang magulang. Mas naramdaman ko ang pagiging nanay mo kaysa kay nanay. Ano pa? Huwag kang magsasalita ng ganyan. Kaya ayokong nakikita kayong ganyan, Chang. O, ikaw, kumusta ka? Ito, mas maayos na. Tama ka. Kailangan ko pala talagang bumukod sa pamilya ko. Si Anding nakahanap ng ibang trabaho. Si Kuya Bart, hindi na panay utang sa akin. Si Kuya Rico, namamasada ng tricycle. Si Onat, papunta raw ng Maynila sa Makalawa. Uy, mabuti naman. Medyo nakahinga na ho ako ng maluwag. Si nanay lang talaga kasing mukhang may iba na namang kinakasama ngayon eh. Ano? Naku, dapat pala, hindi ko na nasabi sa inyo, baka tumaas na naman ang presyo ng dugo nyo. Ay, Diyos ko. Maawa ka sa kapatid ko. Ganun talaga siguro, Chan. Ay, Hindi sa atin ibinibigay lahat. Noon pa man, pamilya ng problema ko. Ayos na ito. At least magandang trabaho ko. Marami kong kaibigan. May mabait akong tiyahin na kagaya nyo. Tapos, kahit naman marami akong problema, gwapo pa rin naman ako, Chan. Di ba? Walang perpektong pamilya, kaya kahit nahihirapan ako, tanggap kong pamilyang mayroon ako. Ngayon, si nanay na lang ang sinusuportahan ko dahil yung dalawa kong kapatid na may asawa, bumukod na rin sa bahay. At yung dalawa ko namang kapatid, pareho nang lumuwas ng Maynila para magtrabaho. Sa buhay, may kanya-kanya talaga tayong krus na pinapasan. Kaya kailangan nating maging matatag. Huwag na huwag tayong susuko. Ako po si Julius, at ito ang aking buhay. Walang perpekto sa mundo. Kaya kung ano man ang ibinigay sa atin ng Diyos, kailangan nating tanggapin, yakapin, at mahalin. Mga nagsiganap, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benamin, James Quanton, Rosana Villegas, at Phil Cruz sa papel na Julius. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutiang. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga kaibigan, inyong maririnig ang kasaysayan ng isang lalaking nagligtas ng kanyang kapwa. Siya ay si Abel. Matagal na magkaibigan ang mga magulang namin ni Nardo. Kaya naman naging magkaibigan din kami. Subalit ang pagkakaibigan yon ng mga magulang namin ay biglang nagwakas.
Nardo, nakikiramay kami ng inay. Pakiusap. Huwag kang magalit sa amin ni Abel. Napakasakit ho, Aling Ibyang. Bakit kailangan mangyari ito sa atin lahat? Hindi namin gusto ang nangyari. At sumukon sa mga pulis si Itay. Ano ang ginagawa niyo ito? Mga walang ya! Nay, uminahon ho kayo. Atang, naparito kami upang makilamay. Alam po namin masakit ang nangyari, Aling Atang. At nasasaktan din po kami. Hindi namin kailangan na makikiramay niyo! Umalis kayo dito! Atang, Umalis kayo, pamilyang kriminal! Nay! Ano pong plano nyo ngayon? Wala nagbabago sa dati kong sinabi. Mabubulok sa bilangguan si Carding. At ikaw, Nardo, ha? Ayoko na makikipagkaibigan ka pa kay Abel. Nay, parang magkapatid na po ang turingan namin ni Abel. Dapat ka magalit sa kanya! Isumpa mo sila! Dahil ang ama niya ang pumatay sa tatay mo! Huwag mo kalilimutan yan! Pero hindi naman po yung kasalanan ni na Abel at Aling Ibyang. Huwag mo sila ipagtanggol! Maawa ka sa sinabi ng ama mo! Sundin mo ang mga sinabi ko! malungkot ka na naman, Abel. Nasa lubong ko kanina si Aling Atang. At tulad ng dati, pinagsisigawan niya ako. At tinawag na pamilyang kriminal. Hindi ko naman masisisi si Atang na magalit. Talagang masakit ang mamatayan ng asawa. Pero sana makita niyang katotohanan at matanggap niya yun nang maluwag sa kanyang kalooban. Pati po si Nardo, pinaiwas na rin niya sa akin. Kaya nga po sa text na lang po kami nakakabalitaan. Anak, kahit ilang beses ka pang ipahiya ni Atang, sana wag mo siyang papatulan, ha? Maging mahinahon kang lagi. Sige lang, Digboy. Inom lang, ako bahala, ha? Sige, inom lang. Okay ka talaga, Bobit, ha? Oy, Bobit, Oh. Abel nga pala, oh. Paparating! Ay, Yan na! sandali, tatawagin ko, ha? Oh, Hihingan natin ng pantoma. sige. Oh. Abel, sandali lang. Ha? Bakit, Bobet? Saluhan mo naman kami dito. Tama! Pasensya na. Uma ka muna. Namang hindi ako mainom, di ba? Yung minom ka kahit konti lang. Ngayon, pag nakainom ka na, at talagang ayaw mo kaming samahan, dahil mahina ka, at di mag-iwan ka lang ng perang pangtoma namin. Di ba, Bobet? Tama. Pasensya na. Talagang hindi maaari eh. Ba pambira ang yabang mo naman? Kung mas nakakala mo, linis mo, ah. Maraming nagagawang masama ang tao kapag nasa espiritu na ng alak. Tulad ng pagkakapatay ng tatay mo? Sa tatay ni Nardo? Ano bang sobrang idiintik, boy? Ikaw naman, oh. Nakakapalas itong si Abel, eh. Kung kumilos akala mo, walang kasalanan. Wala akong alam na kasalanan ko sa Inotik Boy. Meron! Kriminal ka! Di ba kung ano ang puno, siya din ang bunga? Kriminal ang tatay mo, kaya ganun ka rin. Bahala kayong magtawa. Pero alis na ako. Ay, sandali lang sabi. Dato, bakit mo binasag ang bote ng alak? Bakit? Dahil itong tatapos sa kayabangan mo. Naku! Anong balak mong gawin kay Abel? Ha, Bobet? Si Kapitana! Papatayin mo? Sa pamamagitan ng basag na bote na yan? Ha? Hindi po, Kapitana. Binibiro ko lang si Abel. Huwag ka nang magsinungaling. Kanina pa kami nasa paligid ng mga kasama kong tanod. At narinig namin ang lahat ng sinabi mo. Hoy, kayong dalawa, ha?
Ayokong gagalawin ninyo si Abel. Tahimik na tao yan. Walang ginagawang masama sa inyo. Kapag may masamang mangyari sa kanya, kayong malalagot sa akin. Kapitana naman, oh. At tigilan nyo rin ang pangahamak ng kapwa. Kapitana. Para walang gulo dito sa ating barangay. Bobet, napahiya tayo kanina. Nakakuha kasi ng kakampi ang Abel na yun eh. Dahil kay Kapitana, napigil yung gusto kong gawin sa kanya eh. Pero may araw din sa akin ang Abel na yun. Ako, Bobet, huwag kang rumesba. Bakit? Dali, baka ipabugbog tayo ng Kapitana. Iba pa naman magsalita yun eh, talagang ginagawa. Nardo, kumusta na si Aling Atang? Yun, nangangayayat na. Madalas pa rin malungkot. Galit pa rin sa inyong lahat. Ikaw, Tol. Galit ka pa ba? Aminin ko, masakit pa rin sa akin ang nangyari sa tatay ko. Isipin pang namatay siya sa kamay ng kanyang kaibigan. Na tatay mo naman. Pero maliwanag ang sabi naman ng kakakita eh. Aksidente nangyari. Pareho na silang lasing at nagkapikunan. Nagagawan sila sa patalim na dala ni Itay. At sa pag-aagawang yun, siyang nasaksak. Na siya nang ikinamatay. Kahit masakit, agap kong katotohanan yun. Maraming salamat, Nardo. Sana dumating din ang panahon na matanggap din yun ang nanay mo. Eto na, walang iya. Paparating na. Sabi ko na eh, dito siya dadaan sa madilim na eskinita pa uwi sa kanila. Dahil mas madali ang daang ito. Lagot ka ngayon sa akin, Abel. Abel! Bobet? Sandali nga! Bobet! Ano kailangan mo? Masyado akong napahiya nung huli tayo magkita eh. Kinampihan ka ni Kapitana. Kaya ngayon, maniningil ako ng utang. Bobet, ayoko ng gulo. Pakiusap, tigilan mo ito. Titigil lang ako, ha? Kapag nakaganti na ako, anak ng kriminal! Ha? Ano? Ha? Bobet, tumigil ka na. Tigil? Huwag mong piliting patulan. Gano'n, ha? Mayabang ka talaga! Ano? Ano? Talagang pinipilit mo ko! Ito po! Kaya pala gabi ka nang umuwi at may pasa ka pa kanina. Iniwan ko po siyang hindi makagulapay dun sa eskinita. Pero sinabi ko sana sa lubong kong tauhan ni Kapitana na tulungan nila makauwi si Bobet. Anak, maging mahinahon ka sana. Ayoko mapahama ka. Tulad ng iyong ama. Hayaan nyo na hindi na po mauulit yun. Pakakapit bahay! May sunog kila Aling Atang! Ano yun? Tulungan na! Narinig nyo, Inay. Ay, sunog daw kinakaling atang. Kailangan tulungan ko siya. Ano po na? Wala ako dun Senado eh. Nabanggit na sa akin na magkita kami kanina. At may sakit din si Aling Atang. Kaya tutulungan ko siya. Lolo! Tulungan niyo ako! Hindi ako makalabas sa ay! Abel! Narito ka! Ligtas na kayo. Halika. Bago patuloy ang matupok itong bahay nyo. Wala na tayo bahay, Nardo. Wala na. Nahihayaan nyo na po yun.
May tatayo po natin yun. Ang mahalaga, buhay po kayo. Dahil sa pagkakasakit ko, wala akong nailigtas sa gamit. Paano na tayo ngayon? Atang, handa kaming tulungan kayong makabangon. Siya nga po, Aling Atang. Uy, maluwag naman itong bahay namin. Lumito na muna kayo habang hindi pa naiaayos na muli ang inyong bahay. Gagawin niyo yun. Sa kabila ng mga masasakit kong sinabi sa inyo. Nasaktan ka, nawala ng asawa, kaya hindi kita sinisisi. Pero para sa akin, hindi na pagbago ng pangyayaring yon ang pagiging magkaibigan natin. Ibig. Kaya hayaan po ninyong tulungan namin kayo. Salamat, Abel. Iniligtas mo na si Inay. Ngayon, tutulungan niyo pa kami. Pare-parehas lang naman tayo nasaktan. Kaya parehas din nating pagalingin ang ating mga sugat. Dahil sa pangyayaring yun, muling nanumbalik ang pagkakaibigan ni Inay at Aling Atang. At ganoon din naman kami ni Nardo. At nabawasan na rin ang mga taong mahahamak sa akin dahil sa kasalanan ni Itay. Ako po si Abel at ito ang aking buhay. Kung magiging mahinahon lamang ang mga tao at iwawaksi ang puot at gantihan, magiging mapayapa ang ating kapaligiran. Managsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Fidel Benabin, Susan Robles, Julie Gaspi, Susana Villegas, at Phil Cruz sa papel na Abel. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Miar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara, sa direksyon June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Magandang araw po mga kaibigan. Marinig natin ang kwento ng buhay ng isang individual na minsang natakot harapin ang paglipas ng panahon at ang pagsapit ng kanyang tapit hapon. Siya ay si Josue. Tatlo kaming magkakaibigan sa aming barangay. Ako, si Mando, at si Honesto. Lumaki kami magkakasama at tumanda ring magkakasama. Akala namin, habang buhay lang ganon ang aming kalagayan. Ngunit sa pagdagdag ng aming edad taon-taon, nababawasan din ang araw na maaari pa kaming manatili sa mundo. At ang katotohanan yun ay nagdulot sa aming tatlo ng labis na takot. Oh, uminom muna kayo nito sa labat. Ito ang nararapat sa atin. Tama ka, Mare. Kung kapeng iinumin namin, baka gising kami magdamag. Tama. Masarap tun sa labat na to. Nilagyan ito ni Marciana ng honey, di ba? Ay, oo. Ay, siya. Maiwan ko muna kayo. Salamat, Mare, ha? Oh, biskwit. Galing to sa anak ko. Imported daw to, kaya masarap. Tikman niyo. Aba, naku, mukha hanggang masarap, Josue, ha? Kaya lang, kaya pa kaya yan ang ipin ko. Malambot lang ito.
tikman mo muna kasi. Ay, teka. Nabalitaan niyo na ba yung nangyari kay Ador? Oy, yan din sana ang ikukwento ko. Naunahan mo lang ako eh. Inatake, di ba? Oo. Maayos pa naman daw yun. Wala namang dinaramdam. Maliban sa parang tumutusok-tusok sa dibdib, kaya nagpadala sa anak niya sa ospital. Ay, kaya lang, pagdating sa ospital, bigla na lang daw nangisay. Ay, naku. Atake na pala yun sa puso. Ganun lang kabilis, pare. Uy, hindi naman yun manginginom, hindi ba? Oo, walang bisyo yun. Siguro, dumating na tayo sa panahon. Kailangan na nating maging handa anumang oras. Ay, maging handang mamatay. 60 anyos pa lang tayo. Ang sabihin mo, 60 anyos na tayo. Mapalad na tayong nabiyayaan tayo ng 6 na dekada dito sa mundo. May iba na 40 anyos pa lang eh. Pinabawian na ng buhay. Naku, wala pa akong apo. Ayoko pang mawala. Magdiriwang pa kami ng asawa ko ng golden anniversary namin. Kaya dapat umabot pa ako ng 80. Oo, sige. Kalabisan na naman yata yan. Bakit? Kung maaari nang umabot tayo ng 100 taon mas mainam sana. Hoy, kanina ka pa nagbubuntong hininga dyan. Ano ba pinoproblema mo? Marciana, naisip mo na ba? Paano kung mamatay na pala tayo bukas? O kaya mamaya? Taong to, oh. Bakit na naman iisipin yan? Walang sino man sa atin na makakahula kung kailan tayo kukunin ng Diyos. 6 na dekada na tayo sa mundo. Pero pakiramdam ko, napakarami pa nating hindi nagagawa. Hindi nararanasan. May panahon pa tayo. Kaya kung may gusto kang gawin, maaari mo pang gawin. Paano kung bigla na lang sa ating bawiin ang ipinahiram na buhay ng Diyos? Wala naman tayo magagawa. Natatakot ako, Marciana. Josue, ano ka ba? Natatakot akong Pabili nga po ng salmon. Ate Gigi! Ay, Elay! Ay, Namamaleki ka rin pala. O ano yung mga pinamili mo? eto, panay gulay kasi si tatay. Hindi naman pwede na sa kanya yung karne at mga matataba. Ay, oo, tama ka. Kaya nga ako matagal mamalengke. Kasi si mama at si papa, marami nang bawal kainin. Mahirap pala, no? Kapag matanda na, ate. Sinabi mo pa. O, kumusta nga palang tatay mo? Magba-birthday siya sa susunod na buwan, hindi ba? Oo, ate. Pumunta kayo sa bahay, ha? Naku, kami pa bang mawawala? Alam mo naman ang tatlong yon, si tatay at si Mang Mando, tuwing may espesyal na okasyon, aba, hindi pwedeng hindi sila kumpleto. Dapat sana kumakanta tayo ngayon sa videoke. Ba't naman bigla mo na lang kaming iniwan, Onesto? 61 na sana siya ngayon. Uy, Mang Mando, Ah, Mang Josue. Elay, nakikiramay kami. Salamat po sa pagpunta ninyo. Elay, ano ba nangyari? Ang nabalitaan ko tumaas ang presyon ng dugo niya kaya pabalik-balik sa klinika. Oo nga po. Minomonitor nga namin yung presyon ng dugo niya kasi madalas siyang mahilo. Ganun? Akala namin madadala ng maintenance niya ang gamot. Wala rin po. Naku, Inatake pa rin siya. ay naku.
Siguro oras niya na rin po talaga. Kahit gustuhin man namin madugtungan pa ang buhay niya, wala na kaming magagawa. Tatagan ninyo ang loob ninyo, Eli. Ang nanay mo, Ayun po, panayang iyak. Pero naririto naman po yung mga kapatid ko. Kaya alam ko po, mapapanatag din si nanay. mula ngayon, kaming dalawa na lang ni Mando ang magkasama. Oswe, Sino kaya susunod sa amin? Two, Nasaan na ba si Papa? three. Pa! Bakit? Anong ginagawa niyo? Nag-exercise. Nag-exercise kayo rito sa bakura natin? Oo. O dapat tiyaya niyo si Mama? Naglalaba. Yun na raw ang exercise niya. Ay, nakagrabe ang pawis ko. Parang naging conscious kayo masyado sa kalusugan niyo mula nang mawala si Mang Honesto. JJ, ayoko pa mamatay. Malulungkot ang mama mo kapag nawala ako. Huwag kayong mag-alala. Alam ko mahaba pang buhay niyo. Dahil bibigyan kayo ng Diyos ng mahabang buhay. Kasi mabuti kayong tao. Oh, tsaa, oh. Salamat, Marciana. Ay, kukunin ko na itong sangupuan, ha. Dalawa na lang naman kayo dyan. ay, marami na naman sanang kwento si Honesto kung naririto siya. Nasaan na kaya siya ngayon, Mando? Ha? Hindi natin alam. Tayo kaya? Pag dumating ng araw na mawawala na tayo, saan kaya tayo mapupunta? Yan ang iniisip ko ngayong mga nakaraang araw Alam mo, natatakot ako. Dahil hindi ko alam kung saan ako mapupunta. Baka naman mapunta tayo sa langit. Hindi naman tayo mga masasamang tao, di ba? Buong buhay natin, inalay natin para pagsilbihan ng ating pamilya. Ikaw, pinagsilbihan mo ng mahabang panahon ng ating bayan bilang isang pulis. Tama ka. Ginugol natin ang buong buhay natin para magsikap. Makapagpundar para sa ating mga sarili at sa ating pamilya. Nag-iipon tayo ng pera. Bumili ng lupa, ng bahay. Pero lahat ng yun, hindi naman natin madadala kapag tayo'y namatay na. Parang nawawalan na ng saysay ang lahat kapag namamatay ang isang tao. Ang katawan natin na ginamit natin para maitaguyod ang ating mga pamilya at matupad ang ating mga pangarap, ilalagay lang sa isang mahabang kahon o kaya sa isang maliit na lalagyan ng abo. Ay, kaya dapat. Siguro habang nabubuhay tayo, gawin na nating makabuluhan ang bawat araw. Dahil kapag binawi na ang ating buhay, wala na. Tapos na. Magiging ala-ala na lamang tayo. Oh, Mang Mando! Mang Josue! Ay, Naparito Elay. po kayo. Oo. Tuloy po, tuloy po. Eh kasi naalala namin. Anibersaryo ngayon ni Honesto, hindi ba? Bukas pa po. Ako, ay,
makakalimutin na talaga tayo. Ayos lang po yan. Oh, salamat naman, oh. Pero sana huwag kang magkaganyan pagtanda mo, Elay, ano? Tama ko kayo, Mang Mando. O sige po, maupo po kayo. Ikukuha ko kayo na maiinom. Wag na. Ibibigay lang namin ito. Oh, ano to? Cake? Kaarawan niya sana ngayon. Ah, Dahil wala na siya, kaya yun na lang ang kumain niya, ha? naku. Napaka-thoughtful niyo po talaga. Kung nandito pa si tatay, tiyak na maluluha na naman yan sa tuwa. Emosyonal pa naman yun. Namimiss na namin siya ng Mang Mando mo. Kaya lang, iniwan niya kami kaagad. Hindi man lang siya nagpaalam sa amin. Kaya nga po eh. Kagalitan niyo nga lang po siya kapag nakita-kita ulit kayo sa langit. Ang ibig ko pong sabihin, pagkatapos ng napakahaba pang mga taon, hindi naman po ngayon. Hindi pa naman po kayo susunod sa kanya. Akala ko lamay na rin ang pupuntahan ko. Walang yaka, akala ko ba nag-iingat ka? Bakit ikaw naman itong na-ospital? Pneumonia raw. Buti nga't naagapan. Naku, magpe-face mask ako. Ikaw ngayon magpagaling ka nga. Huwag mo kong uunahan. Alam mo naman kapag nawala ka, mag-isa na lang ako. Mando, akala ko nga mamamatay na ako. Naghahabili na ako sa mga anak ko nung isang araw. Naku, Takot ako. Akala ko hindi na ako gagaling. Mabuti at bumuti na ang pakiramdam ko. huwag mo kang isipin yun. Magdiriwang pa kayo ng golden anniversary nyo ni Marciana. Sana nga. Oo. Sana nga humaba pa ang ating buhay. Ma, hindi pa ba tayo uwi? Kanina pa kayo rito. Kanina pa tayo. Gabi na, 9:00 na. Gigi, Bumalik na lang kayo bukas. 1 taon nang nakalilipas. Binisita ako sa ospital ng Mang Mando mo para sabihan na magpalakas. Sinong mag-aakala ngayon? Mawawala na rin siya. Mag-isa na lang ako. Magkasama na sila ni Ernesto ngayon. Talagang ganyan ang buhay pa. Natatakot akong mamatay. Pero masakit naman ang maiwan dito sa mundo ng mga taong mahalaga sa iyo. Pa, naririto pa naman kami. Wala kayong magagawa kundi magpatuloy kahit na masakit at malungkot. Ipagpasalamat na lang natin na kayo naririto pa, malakas at malusog. Mando, paalam na muna. Babalik ako bukas. Kung papunta ka na kay Ernesto, ikumusta mo na lang ako sa kanya. Nawala man kayo na maaga, mananatili naman kayo dito sa puso ko, aking mga kaibigan. Sa awa ng Diyos, sa susunod na buwan, magdiriwang na ako ng 70 anyos ko rito sa mundo. Ganun pa man, hindi na gaya ng dati ang aking araw-araw na buhay.
nabawasan na ang saya. Dahil wala na ang aking mga matalik na kaibigan. Ang napagkanto ko lamang ay totoo ngang lahat. Tayo ay mamamatay. Mas mainam kung mas maging magaan ang loob nating tanggapin ang katotohanan ito. Sa ganitong paraan, mas magagawa natin ang ating mga gustong gawin habang naririto pa tayo at mas mabibigyan natin ng halaga ang bawat araw na ibinibigay sa atin para mabuhay. Ako si Josue at ito ang aking buhay. Ang buhay ng tao, kasing ikli lang daw ng kitling o kwit na nagdurugtong sa taon ng ating kapanganakan at sa taon ng ating kamatayan. Kaya habang tayo ay nabubuhay, let us live life to the fullest. Mga nagsiganap: Phil Cruz, June Ligaspe, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, at Lionel Benamin sa papel na Josue. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Villar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Lapano. Sa direksyon, June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.